Tunay na hindi lang ganda, talino ang taglay ng isang Muchaty La Union. Ipinamalas din nila ang kani-kanilang talento. 20 kandidata ang maglalaban-laban sa isang korona para sa Muchaty La Union mula sa mga bayan ng Agoo, Arengay, Baclocan, Bagulin, Balawan, Bangar, Bawang, Burgos, Kaba, City of San Fernando, Luna, This province, I carry this faith in my heart. And as we continue this journey together, Nagilian, Pugo, Rosario, San Gabriel, San Juan, Santo Tomas, Santol, Eto ang exciting! May bagong Chinese raw siyang manliligaw. Hindi niya maiwan-iwan. Sodipan, at Tubao. Itinanghal na panalo sa Best in Talent ang pambato ng bayan ng Bawang na si Charis Pauline Calderon. And of course, congratulations! Nanood sa presentasyon ang mga nagmamahal at taga-suporta ng mga kandidata. Wow! 2026. Inaabangan namin siya because we support her and kapamilya namin syempre. Yun. Moral support. Moral support. Si Miss Nagilian, number 12. Bakit? Aside from anak ko siya, syempre support po para sa Nagilian. And her advocacy po align sa kailangan sa La Union po. Nagkakaisa naman ang mga taga La Union sa hihiranging Muchaty La Union. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.